dako pa sa unawong dami. Sa kay lamian ni unya ato ning tinawag. Kahulugan po sa video Taxi tawag ko itong lobster ito nga dako without ganina. Tungo ni siya. No? So ato ning tilawan no, kung sa kalami. Oh. So mo ni yang kon niya. Yang sulod niya laman niya no. I-try yung food. Dami kayo pero mas dami siya kung na-sauce. Katong sauce dito. Prepare sa mga foods mga katsarno. First time na ko ni makakaon na ning si Mantis no. Kumawa ning si Mantis nato no. Yo, what's up mga sir? So karon nag-crave man ko kuanoy seafood ba. So nandito karon din sa Park Links no. Nasa Park Links. Hindi ka mo syudad sa liga no. Sakay lang mo Del Carmen na sakyanan. Wala problema kay magian na ang ato ang Ligan Seafood Mukbang no. Ang idala na ato no. And dali siya tutulon kay doon ra siya sa highway. Ano sa kalsada ang ato ang Seafood Mukbang. And of course, napos tayo yung cellphone number din ni kung gusto niyo mag-order no. Wala siya. Wala niya ito ang Seafood Mukbang. Shoutout tayo sa itong mga kauban diyan si Sir Pollard, Game TV, gano'n. So karon itong sudlon no, idapita nga ito ang Ligan Seafood Mukbang House no? So may lang table nila diyan. Alright. Hi ma'am, shoutout sa inyo ha. Sa ito yung name ganyan ma'am? Sa ito yung name mo? Sam. Sam, si Ma'am Sam no. Dagko lagi ganyan mga lobster lagi. Si Mantis ni day. Anong gibutang manikuan ma'am? Putilya? Tik pa muna sir. Ha? Tik. Mamitik? So, scary din yung kanday no? Seafood kay mamitik, liktan tani, makasama din siya, mao ni siya gikulong sa kwan sa plastic na bottle na to no. Si Mantis ni siya. Pero lami po di siya ma'am. Okay. So kani siya, unsa po di siya ma'am? Wala siya sir. Sleeper lobster. Sleeper lobster. Chinelas. Dira ako na so. Daghan kay tag mga kani, makatunan mga bag-o nga pangalan sa mga seafood no. Abi na ban. Ang lobster nato, yung ano yung Okay na tiger lobster. yung ano yun ang akong naibawa na lobster no. Napaday tayo ko ang sleeper lobster. No, mas nagkuhan gyapon. Masyag kaning chinelas kay sleeper man. Na yung mga invisible lobster ni ma'am. So diani nga part wala mo makita kay mga lobster diani kay mga invisible. Nakita ni mong kuanda lobster diani? Ha? Makita daw na nimo daw basta kuan magamit kag shades na ako kay na invisible din na kuan lobster tanaw gamiti gay ni. Makita nimo. Awa makita nimo. Oh, kita no. Daan na bitaw ko bitaw. Tanaw guys sir, di mo makita no. Sa original di mo na kuan. Tanaw sa tanawa. Awa, dili no. Gamiti kan ti para ni kuan. Sorry ba makita nimo invisible na lobster. Awa, dako sa kadako, sa kadako. Sa kadako. Sa kadako imong nakitan. Dako jud eh. Dako jud eh. So, gabi daghan kay lobster din mga sir no. Natay tiger lobster, sleeper lobster, invisible lobster, other lobster. Si Mantis din, si Mantis. Ipo kadako no. Maday si kuan si Ma'am Sam nato. Manay siya. Manay isa sa co-owner din ni. Tapos kani po siya. Kani siya. Manay siya ikuan pod kaning CEO. Co-owner tapos CEO gabi. Alin kani siya mo ni model nila no. Ano pangutan na kung ginsan ni. Nawang. Hi miss. Oh, wow. Hi ma'am, may ngapon. Sa pa name nimo ma'am? Marian si sorry guys. Mao yun yung original na kuan yun, owner yun. Siya kay owner, co-owner tapos CEO. I don't know kung asay pinaka-labawan na sila. Or joke lang na mga sir no. Shoutout sila sa atong mga staff diyan sa Ligan Mukbang Seafood House. Ligan Mukbang Seafood House. Tanawa atong model sa lobster awa. Gawa ka ni Hok pala gini mata. Uy, buhi mo gyud na. Buhi man na siya. Over ka zoom in ha. Ang lobster na to. Grabe ka gwapa ang lobster jud. Grabe ka gwapa sa lobster oh.
Ay, pag Ata dianin ko ano, simantis na to. dapat kanang well pa kadulong Matod pa ni Joey ko ando ni siya. Dako ka sweldo kay Siemens. Kani siya, saan siya na kan? Mermaid. Wala siya, mermaid. Little mermaid. Little Mermaid. Gapit mapangalan mo pagkaon dito. Shout mga kadison. Dami siguro yung Juan mga so, si Baby Shark. si Baby Shark. Ay, ang lobster nila, grabe oh. Awas sa moving. Huli na to. Wow, as lobster oh. So kay lamian ano? Wow. Say tawag anak. Mixed seafood. Lobster. Seafood. Big. Ano po do? Mixed seafood. Platter. Natay lobster, natay crab, natay shrimp, natay plato. Hindi mo, nagkagubot ka ng mga Iligan Connect vloggers kay grabe mga pagkaon din nila. Gabi na ning lobster nila nga, grabe ka dako. Awar ko na. O, nagkagubot lang picture kayo din ng video kay nakuan ba, nasadya yun sila dun sa naku kay nga lobster. Giant lobster na siya mga sir. Oh. Ito may ganahan daw ng ulo kay Crispy. Idol ko sa buwan na natin. Wala na pang ulo. Ang gajison di ay. Kita ka sa kuha? Kita ka sa kuha? Kita siya gitudlo yung kaniya. Kita naman, itanaw na niya, natubang lang sa kuha. Kita yun din ka din, no? Kita yun din siya, no? Ano ang pagkaon dyan sa Iligan Seafood Mukbang House? Matay. Unlimited din siya, 699 no, without lobster. Lapu-lapu. Lapu-lapu, sweet and sour. Pila po nito? Per kilo. Per kilo gyapon siya. Kani siya nga sir, estimated nimo pila ka siya. Oh yan, lapu-lapu, sweet and sour lapu-lapu na to no. Para makita niyo tag pila nga kadaka nga serve nato sa Nasa ano lang kasi 400 grams. 600. So for only 600 lang mga sir no, makuha na nato ang kalami sa ilang lapu-lapu din. Ano kaning ka ma'am, tuna belly nato. Oo. Per serve din. Per sir gyapon pila ni siya? 449. 449. And then kaning mo ikuha no? 899. 899. Unlimited na with lobster ni siya. Then po, tapos kani ma'am? At per kilo. Estimated ni mo, pila ka niyang kwan? Ato ang lobster, oh. So, nga ka dako mga sir no, may bawaan na to Ang kung timbangan pila. na is 1.8. 1.8 ni nga ka dako nga lobster. 10,000. Ay 1.8 times 9,000. So, grabe no? Kani siya 9,000. So, nga ni ka generous si ma'am. Thank you kay mama sa pagkuhan sa mga diyan. Appreciate ko kay na mo imong effort sa pag-invite sa mga din ni ma'am. And with that, kamahal na kuhan imong gikan sa mga. So grabe guys, 9,000. Nga kada ko nga lobster. So yeah, so mao na nga to ang mga pag-food ka ng diani no. Ikan dito. Kain ng diani. So nga siya kadagan. Anyway, daghan man pud mi mo kaon din isa ni ka group 1 sa Iligan Connect. Okay, and stay tuned sa atong vlog, sa atong pagmukbang. So natay pang kuan sa crabs nato, pang pokpok ba, pang bun, ano? Natay pang ano, Pukpuk sa kauban ba? pang luok bitaw tapos pang bunal bitaw sa kuan. Pot ba? Pot. So karon mga sir no, magmukbang na ta. Nai-rice na to diyan. Siyempre, start na ta sa atong mukbang. And of course, try nato din lang gan. Kami gyud ang wala na ako na ano. Kaniyang wala na ako na tilawan sila diyan kay last time namin din sa akong family nag-visit and dili available lang lobster ato na time. So this time is available na, so try na ato ni kung sa kalami kung ano yung lobster nila no. Okay pa itong battery niya. Tahong ni Carla. Pag sa ano, sa video ano. Yan. Supplier na sila ng seafood So yeah, ano yung lobster nila mga sir. Kaon pa. So doon nato na sa sauce around sa Nagkuha na dito ang kuhaan. Ang ating na ipagayungan din ang inyong supply.
So, Grabe niya eh. when to mag-start ang gusto sa Davao. Hindi, kaya ba gusto na ito itong kung pinakadako po na lobster. Ato lahat ito kasi experience sa Davao. Same sa Davao, same sa Macau, pero kasama yan ang So karon mo sir, nakapaksi tawag ko itong lobster ito ang dako without kanina. So mo ni siya. No? So ato ni kilawan no, kung sa kalami. Oh. So mo ni yang kon niya. Yang sulod niya laman niya no. Eh, I-try yung food. lami kayo pero mas lami siya kung na-sauce. Katong sauce nito. Prepare sa mga foods mga kacharno. So, nakapag-click na sa video. Pero Ayun. Isa ka ang kuha. pero Kung ba ni pwede lang tuna grabe sila. Kaya na to na si Manti sila. kaya yan, cooking ko lahat. Short. Yes. Yan. So may na si Mantis sila. I don't know kung saan na to ni Pagkuan. Kaon. First time na ko ni makakaon na ni si Mantis, no? Pero marag yapon siya, Guan. Marag yapon siya ito ng lobster, no? Kaya yan yung unod niyo. Sige lang. Kumawa na yung si Mantis na to, no? Taste na to niya siya. Wow! Lamig yapon kayo do. Ano natanan? Lamig yapon kayo si Mantis do. Grabe. Lamig kayo do. Si Mantis first time na ako makakaon na nimo. Grabe. Namit kisa ako ang panglasa na ako mga sir. Para itong sauce na to. My first time to try lobster. Never tried. Grabe. Ang food. Lamig kayo si Mantis din mo. Is ano yung pinisang ano man, piling na recipe. Ilang siya karos. Siyempre, di po napapildi ang atong tahong nato kay kung naay mga seafoods, atong mga tahong ni Carla din o ni Jason. Jason, oh. Mga condition. Dami, yapon kayo na siya. Thank you so much. Ako ni Carla. Carlin Badol. Dami kayo eh. Dami ka lang sus din ni Bay. Of course, ang hipon nato. Ang hipon nato ng tilawan po. First time to try seafood mantis. Dami no? Yung si Power kayo. Hindi kaya mga si Jason. So, shrimp nila. Basta crabs. So, scallop nato. Matawag yung tilawan. Carla. Dami kayo ng sus Japon guys. Yung for next na to, tilawan yung dagutan nilang crabs. No? Okay. Crabs na to din na. Ito sa mas. Crabs. Ambok sa crabs. Hindi mo kayo ng sus yan. No? So karon mga sir, kaning lapu-lapu na po datong tilawan nila. No? Sweet and sour. Lapu-lapu nila. Tingnan siya kako ano. Sa ni kalami ini. Kalami ini dakit nga part sa may ulo-ulo, biro. Bawaan naman ito siya. Ako. Ini ay. Kung po pa sabi ito. Sabi ito pang buo. Oh, lamig kaya po yung lapu-lapu lamang sir. Grabe. Hindi ko sa ano. Wala po daw. Seafood nila ng biskitan. Kasi nga lang ito. Praying mantis. So, karon nakilawan na tanan nilang mga seafood nila. Grabe. Grabe lamig dito tayo. I-visit nyo na di ani ang Ligan Seafood Mukbang House. Kay grabe. Ma-fresh kay ilang mga seafoods dyan and ilang pagkaluto, ilang sauce, sulit kayo. Balik-balikan yun din sa mga pan, labi na sa itong mga kaigsuunan diyan sa Iligan. Pag makatilaw mo sila seafood, grabe ka goods. Halal ni Dre, halal ni Dre. Halal yun kay seafood ka na. Sa Okay, and we're done mga sir.